Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras Mayong hapon sa itong mga pinalangga ng mga tag palamati. Kamusta mga ka-action naton para sa Biyernes man nga edisyon sa nga This Is My Life, Hulyo 16, 2021. Mga ka-action naton nga naga-monitor via Transistor Radio and sa mga ka-action man naton nga naga-monitor via Facebook Live, mayong hapon gid sa inyo, na? Sa subong hapon, kaupon ninyo si Indayan, palos man da temporaryo sa regular nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton. Antes ang tanan, diri kita anay sa aton ialakat sang panahon, no? Kay man ang southwest monsoon, amo subong ihang nag-aapekto sa southern Luzon kag Visayas. Pero diri sa western Visayas, dala na ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan na may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguubagod man sa southwest monsoon or ang localized thunderstorms. Mahina itubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na sidlangan, dulong na bagat na nasidlangan kabrasyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin kasaraan kung na mangin makanay, tubtub kasarangan naman ang pagbalod. Nagbutla kaina siya ring adlaw sa 5:30 sang aga, kag ini ang magatunod la 6 sa karon iya sa gabi. Ang aton nga temperatura kaya nag-range sa 25 to 31 degree Celsius. Medyo ang nagaguom-guom nga kalangitan ti aton sa gihapon iya nga ma-monitor, no? So siniya nga mga inadlaw, no? Do pila na ka mga inadlaw, di ba? Pero ang kapaang do amo lagi Japon. Sige, so sige sa mga kasyo naton, standby lang kamo dira, okay? Monitor lang ang iban, ano ka muna dira subong at tinion yan, nagapahuway-huway, no? Pero ang iban, walang basi tapos ka onda, hindi din nagpagutom, permis na. Kinahanglan na bisan ano kuno pa mga ulobrakon dira, dapat magkaon gid na kay mabudlay na inaya. Well, anyway, ano ba lang mga dapat nato istoryahan sa subong iya nga hapon o duwa subong ka mga tatlo, no? Tatlo ka mga balita ang daw subong medyo maburubugat kag mga preska pa nga mga balita, no? May kaangtanan ini sa kainagin breaking news sa BBB program ni Action Rex Cantong, tandem sa Action Radio Iloilo, sa diin ang probinsya sa Iloilo kag tatlo pa iya ka mga LGU ang ipaidalom sa ECQ tugtog dit iya Hulyo 31. So ini ang ginanunsyo man mismo ni Presidential Spokesman Harry Roque and subong ara na nakapagwa naman sa nga ilaya panibag-o nga resolution, no? Ang National IATF na nagaligwat sa quarantine classification sang apat tanan sa mga local government unit nga ipatuman ang enhanced community quarantine, ang pinaka-istrikto nga quarantine status on COVID-19 situation ang paghahanggalan. Ang mga probinsya nga ini, syudad, ang probinsya sa Iloilo,
Sa mga syudad, amo naman ni ang iya ka syudad sa Iloilo, Cagayan de Oro, hag sa Ginbuog sa Misamis Oriental. Kag suno kay Roque, ining quarantine classification, no? Ginbase sa rekomendasyon sa DOH, Technical Advisory Group kag Technical Working Group on COVID-19 variants. Speaking of variants, may isa pa gadiri ko sa report ang sa sining Delta, kung di ko magsala, Delta variant na nakaginat-check ko ang akong ding record kay ina, no? Nga nakuha man. O may kaang tanan ini ka mga sa ining variants, no, nga na-record ang nagpagwa sinisang statement. Siyempre, mismo ang aton iyang Department of Health sa diin on diri ka mga local Delta variants na, no, ang na-record. Ini ang basiman sa ginpagwa iya nga datos. Kag siyempre, kung sino ang nag-detect, ining paagibla sa genome sequencing, 5 inadri ka mga returning overseas Filipinos, kag 11 ang local cases. So, base sa ginpagwa nga statement ng DOH, no, ang 11 ka mga local cases na detect sa Metro Manila, isa sa 2 ka kasuman ang napatay nga gindala sa hospital sa Hunyo 28. I think ang ini nga mga record is ang kabilugan na iya, no? Halin dito sa mga nagliligay pagibang nga mga reported, no? Sige, ang anong pa ka mga Delta variant cases na detect ini sa Region 10 nga kabahin man sang large cluster of cases, pero ang tanan naka-recover na. Wow, thank you kay naka-recover. No, isa ka local case nga nagpositibo man sa na-record sa Metro Manila, pero sa Region 3 ang iya nga address kag naka-recover naman ining pasyente. Sa 5 ka returning overseas sa Filipino nga case, isa nga halin sa United Kingdom ang naka-recover naman, kag 2 nga halin sa Qatar ang naka-recover naman sa baladia ka virus. So subong gina-verify pa sa DOH ang arrival date kag quarantine status sang 2 pa sa mga nabilin yan nga mga ROF cases with regard sa singing Delta variant. So kabay lang nga wala na sang transmission pa or wala na sa may ma-record pa, no, ma-end na diri ang report or record angon sa sining Delta variant, no, diri sa Pilipinas. Kay kabudlay kay do ko na lantaw naton, check naton sa mga statement ba gyud pagwa sa World Health Organization ang Delta variant daw mas amo ning pinaka delikado among the variants nga na-detect, no, sa bilog nga kalibutan. So sige, Action Radio Philippine Standard Time, 1:52 na kita. Kag triyo, gamay lang nga information man sa mga ka-action naton. Kag basi ka bala, no, ang mga manunudlo, mga ginikanan, no, medyo wala naka-monitor kay ina, angot sa siningin palayag man sa Department of Education. So, September 13, no, amo ni ang unang adlaw para sa pagbukas ng school year 2021 to 2022. Ini ang ginrekomendar man mismo sa Education Secretary nga si Leonor Briones. Kag ini ang paghatag sang edukasyon, no, ipaagi man sa blended learning. Nagpromesa ang DepEd nga ipagwa ang school calendar para sa 2021 to 2022 sa madali man nga panahon. Kasunod sa hensya, nagalaom sila nga padayon mag-isa kag maghatag sang suporta ang mga stakeholders samtang ginapreparar or preparar ang mga panibag-o pagidya nga mga kinahanglanon, no? Apang importante di syempre matudluan ang mga kabataan despite sang sining COVID-19 pandemic. By the way, sa mga subong ng iya ka mga pampublic nga mga eskwelahan, no? Adaw subong damo subong may ara sa nga graduation rites, na. So sa mga graduates dira, congratulations sa inyo sa mga moving up si
Congratulations, mana. Sige, kabay lang despite ang tining pandemic, no? Continue ang inyo ya pagtuon, hindi ka mo madulaan sa paglaom bala, no? Nga despite tining sitwasyon, pero sige ka mo iya sa pagtuon, no? Kay ang pagtuon nga ginatawag importante sa gihapon sa aton, no? Hindi na iya maka-apekto sa aton, no? Despite may changes gid man, pero ang education is kinahanglan niya nga magpadayon. Kaya di na ko man inang bulig para iya sa aton, para sa mga future generations, na? Sige. 1:54, tapon nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-action, kaya ako na i-share sa inyo ang aton yan na FYI topic. Standby! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vacunation. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vacunation. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vacunation. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face Sa programa, This is My Life. Sige po ninyo kaupod inisiin dayan. This time, dili kita sa pag-share sa inyo sa aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon na ang aton nga topic para iya sa FYI naton mga dapat tandaan para iya sa imo kaugalingon. Na? Always dapat naton pamansaron nga ang aton iya kaugalingon ti syempre kita na ang nagahatag man sa nga importansya, no? I mean, number 1 kita dapat nga mangin supporter, motivator
kag kung ano pa dira para iya sa aton kaugalingon. Hindi pagsadig sa iban kang iban, si mahatag lang na sila sa imo iya care, pero may ara man na sila sa ila iya kaugalingon nga gusto man i-achieve. That's why nga ikaw mismo, number 1 nga dapat himuon para iya sa imo kaugalingon, suportahan ang imo kaugalingon. Tungod ikaw mismo ang dapat magbulig sa imo iya kaugalingon. Di magsalig sa suporta sang iban. Tungod, syempre, ikaw nakahibalo kung tubtub sa diin ang imo iya masarangan. Ang mga tao yang sa imo palibot, mahatag lang na sila suporta sa imo. Pero, ikaw gudyan sa gihapon ang magpaninguha. Pasalamati pero hindi pag-isalig sa iban. Ang ginatawag nga suporta. Okay. Ikaduha, motivate yourself. Hindi iban, kundi ikaw lamang, ang makahatag sa imo motivation para iya sa imo kaugalingon para nga malabot nimo ang gusto nimo. Ay man, kung ikaw gani mismo, nga wala ka malangyagana, bisan ano pa nada kapag hagan sa imo dira mga abyan, sa imo yang ginikanan, sa imo nga utod, ginamotivate ka nila yang padayuna lang kay dako ginaang mabulig sa imo. Pero kung hindi mo i-feel, ay din tabo nga palayunon mo naman So dapat ikaw yung mismo amo ang number 1 motivator, kag syempre number 1 man nga supporter sang imo kaugalingon. Kaya mga tao, nagahatag na sila sang care, sa aton. Pero, syempre, may kanya-kanya kita iya nga hangkat sa pangabuhi. Ason, nga kinahanglan, kahibalo ka man kung paano i-encourage ang imo iya kaugalingon. Ang ikatatlo, speak highly of yourself. Be proud, Ipabugal ang imo iya binuhatan. Tanan kita, hindi perpekto. Gani magamay man or dako na dira ang imo yang himo, ipabugal ang imo achievement. Pero hindi lang mag-overconfident, Kahit ina naman na yung istorya. Ay na balang confident ka para sa imo kaugalingon, pero wala ka isang may ginalapak nga iban. Wala ka may ginapakanubo balang nga mga tao given nga nag-angat na ikaw. Diba? Sige. And lastly, pray for yourself. Always pray para sa imo kaugalingon kag para sa tanan. Importante nga sa tiyak sa imo inalabot sa kabuhi, mga kaayuhan nga imo dira nga nakuha, nagapabilin ang imo pagsalig sa Ginoo. Kag nagapasalamat ka sa tanan nga blessings. Kay man, tandaan, tanan naton nga ginahimo, syempre nakitaan ina sang Ginoo. Gani, ginabalik man niya, ang mga kaayuhan para iya sa aton. Kung na-notice niya nga ikaw man mismo nagatinguha, may anak ka man dila tod sa struggles nga tubangon, pero ang pagsalig mo nagapabilin, for sure, ang imo iya nga mga kabudlay sa ulihi, mahatagan ginaiasang kaayuhan. Diba? Mabuslan, sang kaayuhan, kag di syempre, kalipay man sa imo iya nga part. So, amo naging pinaka-importante. So, sa liwat, sila ka mga dapat naton para tandaan para iya sa aton man nga kaugalingon, support yourself, motivate yourself, speak highly of yourself, and pray for yourself. Mga simple lang nga mga bagay nga dapat naton hilimuon. Pero kung kung malimtan naton, dodra man nagahuyag ang aton nga pagsalig sa aton kaugalingon. Supposed to be kita dapat ang number 1 na supporter, motivator, kag nagasalig kita, trust sa aton iya kaugalingon. Galing kay nagapadala kita sa mga temptation kung isa, that's why nga amo na nagahimo kita sang sala nga mga decision in life. Pero may harap man dun kay isa mga decision nga even negative ining resulta, pero
nangin experience para sa imo agud nga mangin mabakod kapag sige ang kung pinaka-importante lang amo iya nga syempre magpangamuyo ikaw na para nga malampuwasan ang anuman dira nimo nga mga problema. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time dili kita sa pagbasa man sa isa iya kasulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang aton nga letter senders sa mong nga hapon patawag lamang ini siya kay Jonathan, no? Hindi niya matuod sa pangalan. Kag ang sulat ni Jonathan nagasiling, Dear Tita Wilma. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan, nga nag-monitor sa programa This is My Life. Tita We, ikatatlo ko na nga magpangasawa. Pero sa tatlo nga ini, wala pa ako sa may gintakaslan. May edad na ako, kag hindi ko mahibaluan kung sino man ang makaagwanta sa akon. Labi na mag-abot ang panahon na magbalatian ako. Ang natabo, tita, ang una ko nga asawa, ginpalayo siya sa nga iya mga ginikanan sa akon. Ginpuli siya sa probinsya nila Tita We. Sa subong, ang ikatatlo nga ginasiling ko, hindi ko siya gusto, Tita We. Tungod, mas palangga ko ang ikaduha na nangin asawa ko. Bali, 4 ang bata ko, tita. 2 ka babayi sa ikaduha, kag pareho na lalaki sa iban. Wala ko man gingusto nga mangin 3 sila ang mga asawa ko, Tita We. Ang matuod, ginpalangga ko ang ikatatlo. Bangod siya ang nagsalo sa akon, sang ginkontra ako sang akon ugangan sa ikaduha ko nga asawa. Ini, sang mahibaluan nila na may bata ako sa una ko nga ginaupon. Wala ako sa may ginpakaslan, mahimo na dutayan lang sa ikaduha, tita. Pero, nabulilyaso bangod man sa iya mga himata. Ang ikatatlo ko nga asawa, o kung ang subong nga ginaupod ko, tita, nakilala ko sa beer house, o kung balay ilimnan. Bangod galante ako, nag-upod siya sa akon. Nag-untat naman siya sa iya trabaho, kaya nag-upod kami. Siguro, ako ang may problema. Bangod kalibalo ako nga isa siya kabayaran, rason nga do hindi tama kadalom ang paghigugma ko sa iya. Ag iniman ang nangin rason kung nga masami kami nag-aaway. Wala ako kahibalo kung sino ang mag-atipan sa akon kung bayaan pa ako sa ikatatlo kong asawa. Ang hindi ko lamang gusto sa iya, tungod permi siya nagapamuyayaw, kag ginasakit niya ako, Tita We.
wala naman ako sa may mahimo tungod hindi ko na gusto na makahimo pa sang sala sa ringwan. Tita We, ano bala ang akon nahimuon? Salamat sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala, Jonathan. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 12:14 na kita. Amo yadto ang sulat ni Jonathan awat man sa iya programa sa iya ikatatlo subong iya asawa or ang term is live-in partner niya. Now nagalibog iya nga ulo kay kapala pa mo yayaw kuno kay ginasakit siya. Sige. Sa ako niya pagbalik, standby sa ato niya mga ka-action kay ako may pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. And also sa mga ka-action natin nga naga-monitor via Facebook Live, karon lang na ang inyo man nga mga pagpanamyaw. Sige? Standby sa ato niya mga ka-action. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na Hatagsang lubos nga pagpalangga, bangod na hadlok man siya, nabayaan mo. Hindi ka anay magkasubo sa imo sitwasyon. O kung kaayo ka, ang pangabuhi ninyo nga duha, kag sigurado, madula inang imo iya nga pagkabalaka. Kung gusto mo na maging maayo ang imo pangabuhi, maghinulsol, sa anuman nimo nga nahimo nga sala sadto, kag hindi magkalipat, nga ipangamuyo ini sa Ginoo. Sa Duwag Jonathan, salamat gid sa ginpadadaman rin nimo nga sulat sa This Is My Life. Kabay, maghatag ini nga gabay sa imo sa imo man maging desisyon sa ulihi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. Amuyad to ang mahatag man nga advice ni Tita Wa sa aton iya nga letter sender sa subong nga hapon. By the way, sa mga ka-action naton nga nag-monitor via Facebook Live, mayong hapon gid sa inyo, no? Ang akon ding nag-loading. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon, no? Ang president ng Energy Fans Club sa Action Radio. Sige, kita Ems Abosto Galita, Ems mayong hapon dira sa imo, si Sir Alex Montasa. Good afternoon man. Si Tito Romulo Batang Galaw nag-monitor sa may barangay Pahanukoy. Sige, thank you so much gid to Romulo Batang. Ang iban karon ibasahon ko lang pasensya gid kido naga-loading gid diri ho. Medyo mahina ang kalaban. Okay. Standby sa aton mga ka-action kay diri kita sa aton man nga horoscope. Adlaw, Hulyo 16, 2021, adlaw sang Biyernes. Una naton ang sa mga Cancer. Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Behind the scenes ang event ngayon mo ginaintrahan. Pero Cancer, mabutang ka sa spotlight. Bangod madamo ang mabilib sa imo nga trabaho. Progresibo ang career, kag posible ang promotion.
Sa mga Cancer, lucky numbers at 27, 35, 45, and 58. Purple is your lucky color. Tag para naman sa mga Leo. Hulyo 23 to Agosto 22, makabaton sa email halin sa abyan ngayara sa abroad. Mahimo nga may mga oportunidad ka sa Amerika. Sa mga Leo, lucky numbers 37, 21, 33, and 51. Cyan blue is your lucky color. Tagpara naman sa mga Virgo. Agosto 23 tugtog Setyembre 23, importante ang promotion sa imo negosyo. Gamita ang resources para makakuha sa atensyon. Sa mga Virgo, lucky numbers 39, 44, 28, and 17. Lavender is the lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tugtog Oktubre 23, ang imo pagbulig maghahatag sa good vibes sa imo kabuhi. Panahon, subong para umpisahan ang negosyo. Sa mga Libra, lucky numbers 23, 5, 11, and 22. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22, gabaton sang imbitasyon para sa high school reunion. Likawan ang debate, kag isa pa, hindi magpautang. Sa mga Scorpio, lucky numbers 25, 51, 37, and 42. Orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tugtog Desyembre 21, ang miscommunication wala nga ginatawag kun ka isa, ay makabulig nigli sa imo Sagittarius. Pangod, maghahatag inisang bag-o nga kakilala nga maging ideal life partner para sa imo. Ha? Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 19, 31, 12, and 49. Cobalt blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. Amuyad to ang first part sa aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sige, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na via Facebook Live, aray na kinag-okay na siya. Si Sir Alex Montasa, no, ginapatamiyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo kuno sa Rochester, Minnesota. Si Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, kag si Ma'am Shinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Salamat! Hi, Sir Ray Baryoga, mayong hapon. Kag salamat man. Heart dito no ho Kay Miss Asia Kim Iriman, good afternoon man. Si Ma'am Jean Oyster, Ma'am Christine Minias Villalobos, kag si Ma'am Nigel Moralize Fabul. Salamat kid na. And also sa kay Sir Noel Amar, sa kay Sir Melily Oligo, tag Elson K. Albao. Sige, salamat kid. Nagamonitor man sa may barangay Malingin sa syudad Isang Bago, si Sir Melvin Solidarios Apto. Sige, salamat gid. Si Dennis, good afternoon na. Kay Ma'am Homa Lumena, si Ma'am Lizelle Miranda Sakare, kag si Ana Sinoro, good afternoon na. Kag kay Sir Martin Aliling, magandang hapon. Kag kay Sir Alex Fuentes, si Mary Grace Hison, si Ma'am Mary Grace Hison, good day mandira sa imo. Si Ma'am Eleanor Guro, good afternoon also. Kay Ma'am Charita Ferrer, mayong hapon man. Kag wala gid absent na. Malate lang pero hindi gid absent.
si Ma'am Virgie Alpinda. Nag-monitor ini siya sa Myceline Homes. Opo diya mga neighbor ko noon, si Ma'am Jennifer Hormigos, Ma'am Lydia Bustamante, Salma Iguico, kag Endring Buro, Meli Olia. Sige, salamat. Keep safe and God bless you and your family. Salamat gidala sa imo, Ma'am Virgie Alpinda. Okay, standby sa aton nga mga correction. Kay sa akon nga pagbalik, antes ang aton iya nga nabiling nga horoscope, i-share ko sa inyo ang aton iya nga promo na in relation ini para sa nagahilapit manamon nga anniversary. Standby sa aton nga mga correction. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna. Siyempre, sa DYEZ Action Radyo Bacolod ang top anniversary sa ARB or ang sulit ang papremyo sa Action Radyo Bacolod. So, sino na gusto nga magkabaton? Sino yan ang hindi? Na 500 pesos nga cash. Na kay basi bala, no? Samtang naga-monitor ka dira, ikaw ang mapilian namon as a daily winner, diba? For 500 pesos. Kay ining ayudang ihatag namon, kadungan man ini sa ika-52 katuig na anibersaryo sa Action Radyo Bacolod. Sa diin, may ara kami sa nga pagpilion na mangintag daog sa kada adlaw, diba? So, sino ang pwede maka-intra? Tanan nga pumuruyo sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Ilabi na ang mga listeners namon na via transistor radio. Paano ka dira maka-intra? Umpisa sa buong adlaw, Hulyo 16, na Biyernes nga adlaw. Ang Aksyon Radyo Bacolod magabato na sa mga entries paagi man sa text. Ipadala sa numero 0970-4951-202. Sa liwat, 0970-4951-202. Ini ang mangin kaundan sa inyo yung mga messages na ipadala sa na-mentionar ko man nga numero. Una, Aksyon Radyo Bacolod.
Masunod, programa kung di mo nabatian ang promo. Like for example, subong, This Is My Life. Pangalan, imo pangalan ha, hindi akon. Edad, address, kag contact number. Like for example, Aksyon Radyo Bacolod, kama, This Is My Life, kama, Juan de la Cruz, kama, edad nimo, edad mo ba, 30 anyos, no? Kag kama, another kama for sa imo naman barangay, or taga diin ikaw. For example, taga Barangay Alihis ka, Barangay Alihis, Bacolod City. And lastly, ang imo iya nga contact number, no? Ang 11 digit sa imo iya nga numero na active, okay? Kompletohon ang detalye nga ginapangayo, agod nga ma-validate ang imo iya nga entry. Na adlaw-adlaw lamang nga magpamati man sa Aksyon Radyo at paano mahibaluan. Kung bala ikaw ang nagdaog, sa kadadlaw, syempre mag-raffle kami. Now, on air, magatawag kami sa numero nga imo ginbutang sa imo man ginpadala iya nga entry. Siguraduhon gid nga naga-monitor ka ha sa program sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung hindi ikaw magkasabat sa sulod sang duha ka tawag, liwat kami nga magabunot kag magabunot sang panibago iya nga tagdaog. Kani always gid nga mag-monitor. Bantayan man kung ano nga programa sa amo nga oras kag kilalahon ang anchors o kung ang reporters. Na? Tatlo ka mga winners ang magabaton sang tig 500 pesos nga cash sa kada adlaw. Kag sa adlaw sang anibersaryo namon, August 17, 12 ka mga tagdaog ang magabaton sang papremyo. Paano ini makuha? Ipadala na namon. Ay, di ka na mag-worry. Ipadala namon ang 500 pesos nga cash. Paagi man sa remittance center. Message ka malang na, di ba? Sige, ma-claim ang premyo, isa ka adlaw, matapos malawagan, kag na-confirmar ang entry. San o magasugod ang raffle, indayan, magasugod kami sa pagparagtag sang ayuda, Agosto 2, 2021. Ari mga dapat tandaan, mga impormasyon nga kinahanglan ninyo yung madumduman, kung ikaw halimbawa ang matawgan, syempre, ang pila na hubla kami katuig, na, di ika-52 na nisubong namon. San o ang amon anibersaryo, ang petsa, Agosto 17, ba nga mga petsa, na, sa anibersaryo. Ang mga anchorman ka-reporter sa Aksyon Radyo, Sanday Action Fred Saranga, Action Boy Duran, Action R Tayhupon, Action Rex Cantong, Action Wilma Sugaton, Action Marlon Henovea, Action Brian Morden, Action Eric Magbanwa, Action Alvin Grava, Action John Diaz, Action Doral Cabato, Action Dale Salazar, Action Ann Defensor, kag Action Eden Aboso. Amo na mga pangtandaan ni mo. Ang isa pa, ang tagline sa Aksyon Radyo, una sa balita, una sa aksyon, kagang extra sa Bacolod Aksyon Radio. Kamagpamati gid, kag dapat, isa pa gid niho, ang background. Mabatian nga ikaw nag-monitor sa Aksyon Radio at i-confirm. Damo na ang mga dapat natin tandaan sa aton yung mga ka-aksyon. Kay para, kung magpadala ka doon nga ikaw matawgan, abdi kayo mo magkasabat. Sige? Alas 2:48 na kita Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amuyad to, no? Ang aton iyang may isa ka na ka-entry. Sa mga ka-aksyon natin nga monitor sa sumugyang hapon. Okay, balik kita diri sa aton man nga nabilin pa iya nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Capricorn. Sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, Capricorn, ang imo business insights magahatag sa alagyan para magdaog sa competition. Sa mga Capricorn, lucky numbers 56, 24, 32, and 41.
Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius. Enero 20 to Febrero 18, ang imo romantic projects mag-improve sa karon. At mangin happy and joyful ang imo iya nga mood. Sa mga Aquarius, lucky numbers 48, 31, 53, and 16. Butter yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Febrero 19 to Marso 20, ang pag-istorya angot sa negosyo, magabunga ini sang pabor sa tanan ng mga kliyente. Si Pisces, ang imudra nga sales, mangin maayo. Sa mga Pisces, lucky numbers 45, 23, 37, and 57. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19, mabuligan ang imo social connection para mangin popular ang negosyo. Mangin maayo man ang imo iya nga career. Sa mga Aries, lucky numbers 44, 23, 39, and 15. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ang mga ideas nimo nagaugyon sa educational interest. Makasalig sa bulig sa isa dira nimo iya ka suod nga abyan. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 19, 46, and 25. Hilak is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21, ang imo klaro nga paghangop gabay para matuman ang plano mo sa kabuhi. Sa mga Gemini, lucky numbers 45, 53, 11, and 21. Shocking pink is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope or aton nga kapalaran for today sa subungman nga adlaw sang Biyernes na sa mga ka-aksyon naton Hulyo 16 to 2021. Okay. Sino naman? Si Rufino Era Gabino, no? Naga-monitor siya sa may handumanan, mayong hapon na. Si Action Ann Subong ha, si Sir Richard Malayang, mayong hapon man, dira sa may Hagime sa La Carlota City. And sa kay Ma'am Lavina Valdez sa Maribel, tamyaw niya lang ang pamilya Valdez sa may Isabela Kuno, kag sa pamilya Alavinia sa may Cane Town, Victorias. Okay, thank you so much, Ged. Si Sir Eddie Lawos, mayong hapon man, naga-monitor man sa program dra sa may Cane Town, Victorias. Upod niya si Nanay Isabel. Sige, salamat man sa inyo iyang pag-monitor sa subong hapon. Sige, Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. By the way, si Ma'am Delia Liave Galihoan, nag-monitor sa may Charito Heights, sa may Barangay Granada. Kag mayong hapon man sa former principal sa Finisa Elementary School, sa kay Ma'am Milagros Makayan, mayong hapon dila sa imo, Ma'am. And also sa kay Ma'am Lourdes Guanzon and Sir John Guanzon, mayong hapon kag may lang monitor. Dala na lang dila sa may RTN office, dila sa may Breadco, sa ila ni Taminda, sa ila yan ni Tanida, and also man, sa ila yan ni ng Tintin, ng Joy, ng Larry, ng Norlene, kay ng Gigi, kag kay Kapit, na mayong hapon lang idala sa inyo, kag maayo lang nga pag monitor.
Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay diri kita anay sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa N-Coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-Coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, andas man ang aton iya nga 3 o'clock prayer. Dahil kita anay sa aton iya nga Bible verse of the day, gikan sa Psalm chapter 37, verse 16 to 17. Better the little that the righteous have than the wealth of many wicked, for the power of the wicked will be broken, but the Lord upholds the righteous. And this time, dili kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Biyernes nga edisyon sa nga programa This Is My Life. Sa ngalan man sa regular nga Uncle Woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo lagad, inisindayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,